Many minutes later. So, what's up mga kabarikoys? At andito po tayo ngayon at kakainin na nga natin yung niluto ni Commander na sweet and sour shrimp. And tara na mga kabarikoys at makikain na. And here we go! Napakalaking kain, no? Napakataas. Kung mga kabarikoys, di ko na tinanggal yung shell kasi masasayang yung sauce na baka sarap kung babalatan mo pa. At lumambot naman yung shell sa pagkakaluto. At kain lahat. Walang sayang. Ano sarap ng sauce mga kaparkoy. So mga kaparkoy, yung kanyang lasa ay tamang-tama lang po. Balance, well blend yung pagka-sweet, pagka-sour niya at a little bit salty at hindi na overpower mga kaparkoy yung kanyang pagka-seafood. Yung ocean fresh siya. So mga kaparkoy, make sure kapag bibili kayo ng shrimp, ay make sure na sariwa to. Kung dito pa sa amin, ang tawag nun ay labas pa. At para may iwasan yung mga allergic reaction mga kaparikoys. Gaya na nga ni Commander, allergic siya sa crab, shrimp, at ngayon kumain siya at hindi naman siya namantal o namaga or lumaki yung lips niya, yung pouty. So mga kaparikoys, uubusin na nga natin to at itong tanghalian natin mga kaparikoys. At salamat sa kay Psychegabrielle. Make sure to subscribe to her channel and salamat sa kanyang collaboration, and make sure to like, share, subscribe to my channel also, Multiple Skills TV. And tatapusin na nga natin to, and peace out.